Magandang gabi, Mayores Camorena. Just call me Vanessa. May utak naman, klase rin daw, kahit madaldal at maingay minsan. May mga bagay na pinagsisisihan ako, lalong-lalo na nung college ako. I grew wild nung nasa university pa ako. Mahilig ako pumarty, sa Taft, sa Sherwood, Timog, Katipunan, at mahilig akong uminom at manigarilyo. Mahilig rin ako makipag-date kung kani-kanino. May mga oras pa nga na nakikipaglandian ako sa iba't ibang lalaki nang sabay-sabay. But I never committed with anyone. I never had a serious relationship. Siguro nga, isa akong babae na mahiling makipag-get even sa mga lalaki. Yung gumanti ba? Nasaktan na kasi ako noon. Gusto kong mag-revenge sa kanila. Alam kong mali. Sobra. Kaya hindi ko na makita yung sarili kong minamahal ako ng totoo. Masyado kasi ako naging siraulo. Masyado ako naging pakawala. Siguro, eto yung kinalabasan ng trauma ko sa buhay. But one person made me believe otherwise. Through those times, may guy best friend ako, si Lee. He did his best to guide me and to tame me. Nakinig siya sa mga rants ko, sinubukan niya akong ayusin, pati ang pag-iisip ko. At isa siya sa mga rason kung bakit nagbago ang buhay ko. Kasi sila lang naman nagpabago sa akin. Hindi siya katulad ng mga lalaking nakalandian ko. He respected and loved me fully. Oo, palagi niya ako sinasabihan ng I love you. Palagi rin niya ako sinusuyo kapag naiinis ako sa kanya. Pinupuntahan pa niya ako sa bahay para lang ilibre ako ng pagkain o magbigay ng regalo. Pero never kami naging touchy or flirty sa isa't isa. We were that kind of best friend. Akala nga na makaibigan namin, kami na. Well, I wish. Nahulog na rin kasi ako sa kanya, Mayora. Binalak kong umami nun. Kaso, may pinopormahan siyang iba. I was so hurt. Kaya nung sinabihan ako ng family ko na mag-a-abroad kami, I just agreed. Wanting to forget everything. Especially my feelings for him. Kaso wala eh. Marupok ako. Nakakausap at katawagan ko pa rin siya. Nagkakanda puyat-puyat na kaming dalawa because of the time difference. Pero ayos lang. Nung time na sinabi niyang hindi na raw niya itutuloy yung panliligaw doon sa babaeng yun, I felt so glad. Dahil finally, we had that chance. Naisip ko pa nga noon, ako na lang kasi sana. So kahit pa joke, sinabi ko sa kanya, na ganito na lang. Kapag 30 years old na tayo, at single pa rin pareho, tayo na lang ang magpakasal. Kunwari natatawa ko. Kunwari joke. Pero totoo yung nararamdaman ko. Na kung di pa siya makakahanap ng para sa kanya, mag-aantay ako. Kaso mas nagulat ako sa response niya sa akin. Hala, matagal pa yun eh. Ba't di na lang natin simulan ngayon? Grabe ang kilig ko nun, Mayores Camorena. Pero nawala rin agad. Kasi alam ko naman na he only meant it as a joke. Years have passed. Pero bigla na lang siyang nag-iba. Hindi ko rin alam kung bakit. Nakita ko siya na pumasa sa boards. Nakita ko na pinamana sa kanya yung law firm nila. And well, nakita ko rin
kung paano kami nag-grow apart dahil sa distansya. Nakita ko siya na nag-settle down na with his girlfriend. Yes, may girlfriend na siya ngayon. Umuwi ako ng Pilipinas one time, pero hindi siya nakipagkita sa akin. Kaya ngayon casual na lang kami. Wala na yung dati naming samahan. Nakakapanghinayang lang. Kasi simula high school, best friends kami eh. We cried and laughed together. But now, we're just strangers with memories. Ang sakit. Dahil sana pala, noon pa man, inamin ko na. Lee, minahal kita higit pa bilang kaibigan. At mamahalin pa rin kita kasi kaibigan kita. Alam kong masaya ka na. At masaya ako para sa'yo. Kaso namimiss ko na iyakap mo. I miss the feeling of being at home in your embrace. Wala pa tayong 30. Pero as if naman, na matupad pa yung usapan natin noon. Kaya Lee, pakasaya ka na lang ha. Seeing you happy makes me happier. And don't worry too, because now, I love myself. Hindi na ako yung katulad ng Vanessa noon, so hindi mo na kailangang mag-alala sa akin. Yung Vanessa ngayon, mas matatag, mas matapang. But for now, hanggang dito na lang siguro muna. I will wait until 30. Kasi baka pagdating ng panahon, tayong dalawa. We'll never know, Lee. Baka mag-iba ang ikot ng mundo. Baka pagdating ng panahon, tayong dalawa na. We'll just have to wait for the perfect time.